Frank Abagnale. Siya na siguro ang pinakasikat na con artist sa kasaysayan. Sa edad lamang na 21 ay naging one of the world's most wanted criminals na si Frank Abagnale. At sa kalaunan ay tumulong sa FBI na humuli ng mga frauds na katulad niya noong isa pa siyang con artist. Sino nga ba si Frank Abagnale? Yan ang aalamin natin ngayon. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin mo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video natin. Simulan na natin. Si Frank Abagnale ay sinilang noong April 27, 1948 sa New York. Ang kanyang ina ay isang French Algerian, ang kanyang ama naman ay Italian American. Namuhay na magkahiwalay ang kanyang mga magulang noong siya ay 12 taong gulang pa lamang at tuluyang nag-divorce noong siya ay nasa edad na 15 at siya ay nanirahan sa tahanan ng kanyang ama. Base kay Frank Abagnale, ang kanyang ama ang una niyang naging biktima. Ang ginawa ni Frank ay bumili siya ng mga gulong at batteries sa isang gas station gamit ang card ng kanyang ama. Tapos sasabihin niya sa attendant na isasauli niya ang kanyang binili in cash ang ibabalik sa kanya kapalit ng pagsoli niya ng kanyang mga binili. Natigil lamang ang pagbibiktima nito sa kanyang ama noong makareceive ng bill ang kanyang ama sa credit card nito sa halagang $3,400. Dahil sa nagawa ni Frank ay pinadala siya sa isang reform school sa Westchester County, New York na pinapatakbo ng Catholic Charities USA. Noong December 1964, pumasok siya sa United States Navy sa edad lamang na 16, ngunit 3 buwan lamang ang nakalipas ay na-discharge si Frank. At noong 1965, inaresto siya sa Eureka, California dahil sa pagnanakaw ng isang Ford Mustang na pag-aari ng kapitbahay ng ama niya. Maraming ginawang imposible si Frank Abagnale na ikinamangha hanggang ngayon ng iilan. Gumawa siya ng fake driver license niya. Dahil menor de edad siya ay ginawa niyang mas matanda ng 10 taon ang sarili niya sa nasabing driver license. Nagbukas siya ng multiple bank accounts sa iba't ibang pagkakakilanlan. Gumawa siya o nagprint siya ng peck and check. Nagdeposit o naglabas siya ng pera gamit ang peck and checking account. Sa kabuuan ay nakapaglabas siya ng pera na umabot sa $2.5 million. May ibang modo si Frank Abagnale. Kumukuha ito ng mga deposit slip. Ilalagay niya ang kanyang account number sa kinuha niyang deposit slip at ibabalik niya. Kaya ang mga pabayang customer ng banko ay walang kaalam-alam na ang pera na dinideposit nila ay sa account ni Abagnale pumapasok. Dahil sa nabibisto na siya sa kanyang mga modus, pinaghahanap na siya ng mga kapulisan. Dito ay naisipan niyang lisanin ang New York. Nag-isip siya ng paraan para kumita ng pera at dito niya napansin ang mga flight crew na nakasabay niya sa paglalakad. Napansin niyang mataas ang tingin ng mga tao dito, lalo na sa piloto. Dito niya napag-alaman na hindi masyadong chine-check ang bank account ng piloto kapag nagka-cash out ito. Dito namo ang plano niyang magpanggap na isang piloto. Dahil dito madali na sa kanyang mag-travel at mag-cash out ng pera gamit ang peking niyang cheque. Para may sakatuparan ng plano niya na magpanggap na isang piloto ay kailangan niya ng uniform. Nagpanggap siya na isang piloto ng Pan American Airways o mas kilala sa tawag ng Pan Am. Tumawag siya sa office ng Pan Am. Dito ay nagpakilala siyang piloto ng Pan Am. Sinabi niya na may nakaschedule siyang flight ngunit nawala ang kanyang uniform noong nagpa-laundry siya sa hotel ng kanyang tinutuluyan. Kaya naman pinapunta si Frank sa supplier ng mga uniform upang makakuha ito ng uniform. Gumawa din ng Peking Pilot License at Peking Pan Am Employee ID si Frank Abagnale. Tinatayang lumipad siya over 1 million miles sa 26 country sa higit kumulang 250 flights. Base kay Frank ay naglalakbay siya bilang pasahero at minsan ay sumasakay siya sa jump seat. Ang jump seat, ito ang lugar sa likod ng piloto. Kapag sumasakay ang isang piloto sa jump seat ay hindi na nito kailangan magbayad o bumili ng tiket. Laking tulong ang pagsakay ni Frank sa jump seat dahil napag-aaralan niya ang mga ginagawa ng mga piloto at ang mga terminologies nito. Minsan ay inoperan siya mag-operate ng steering wheel. Dahil wala siyang karanasan magpalipad ng eroplano, ay nilagay niya ito sa autopilot. Kabadong kabado siya habang nagpapalipad dahil hindi siya marunong magpalipad ng eroplano. Kahit sa ranggola nga ay hindi siya marunong magpalipad.
Dahil dito ay halos mabuko na si Frank Abagnale, kaya iniwan niya ang pagpapanggap bilang piloto at pumunta siya sa Georgia. Dito ay sinubukan niya magpanggap na pediatrician sa loob ng 11 months. Tumigil lamang siya sa pagpapanggap bilang pediatrician noong muntik nang mamatay sa kamay niya ang isang baby. Matapos nito ay nagpanggap naman siyang isang attorney. Sinabi niya na graduate siya sa Harvard. Gumawa siya ng Peking Transcript of Record. Nag-take siya ng bar exam. Sa unang dalawang beses ay bumagsak siya. Ngunit sa ikatlo ay pumasa siya sa bar exam. Dahil dito ay nagkaroon siya ng legal job. Nagtrabaho siya sa isang state court sa ilalim ng Attorney General. Sa pagtatrabaho niya dito ay sinubukan ng isa sa mga katrabaho ni Frank na mag-background check. Dito ay napag-alaman nila na walang anumang record si Frank Abagnale sa Harvard. Dahil dito ay tumakas si Frank. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay makakatakas si Frank. Dahil noong 1969 ay nahuli si Frank Abagnale sa France noong makita siya ng dati niyang kasintahan at isinumbong siya nito sa mga pulis. Noong mahuli ito ng mga pulis, ay iba't ibang bansa ang gusto siyang kunin at ikulong. Umabot sa 12 bansa ang gusto siyang hulihin. Nakulong siya sa France na umabot na 6 na buwan. Matapos nito ay dinala siya sa Sweden at nakulong ng ilang buwan. Matapos nito ay dinala ng Italy si Frank para ikulong. Ngunit kalaunan ay na-deport siya at pinauwi sa US. Dito ay nasintensyaan siya na makulong ng 12 taon. Ngunit makalipas lamang ang 5 buwan. Noong 1974, pinagkalooban siya ng parol, ngunit ito ay may kondisyon. Kailangan niyang magtrabaho sa FBI. Dito ginamit niya ang pambihira niyang karanasan at kaalaman upang mag-imbestiga ng mga fraud case at scam activity. Tinayo niya ang isang company na nagtuturo sa mga agency at corporation upang iwasan ang fraud activity. Noong 2002, ay sinapinikula ang story niya na may pamagat na Catch Me If You Can.